Okay, as of 5:55 PM, umulan po ngayon dito sa Apple Village, Apple One Village, Cainta, Rizal. So, ito na yung Bagyong Betty na local name sa ating bansa na may pangalan na international name na Typhoon Mawar. So, maaari daw tawagin itong super typhoon ngayong paparating na itong bagyo o anumang oras na pwede na pumasok ng bagyo. So, pray na lang para walang maapektuhan sa ating lahat. Walang masawi. God bless us.